Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Toki's Blog, Your underrated blogger. So mga kababayan, ang pag-uusapan natin ay ito pong nakakagulat na naganap sa opening ng uh, 19th Congress, second uh, regular session kahapon po sa ating bansang Pilipinas kasi po Uh, may naganap po na dalawang bagay no doon sa simula nung kanilang session no unang-una nagbigay po ng pahayag si speaker Ferdinand Martin G Romualdez no tungkol sa pagiging isang speaker ng House of Representatives at kinikilalang leader ng House of representatives, no? Kasi po yung sa patuloy na pag-atake, alam niyo na kung sino yung umaatake sa kanila, no? Yung mga nasa kabilang kubol, no? At ganun din po, meron pong isang house resolution na kung saan eh magugulat kayo. Actually po pinanood ko po yun hanggang doon sa parte na yun eh, which is nagulat din ako. Pero karamihan siguro sa inyo, napanood na yan. So, two parts po ito. Uunahin muna natin yung kay Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez. <laughs> Kasi po, ito, mo, tiyak to eh. Pagpiyapyastahan na naman ito ng mga bumabatikos sa kanya. So, pero bago po tayo magsimula, i-flex ko lang po yung Hayan Nature Resort For more details, punta lang po kayo sa kanilang Facebook page. At ganun din po tayo magbibigay po guys sa ating mga channel members at sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood ng ating mga videos. Maraming salamat po sa inyo and may God bless you all. No? At i-disclaimer po natin mga kababayan, ano? doon po sa mga DDS, no? mga diehard Duterte supporter at dito po sa mga Marcos loyalists tayo po ay papagit na dito, no? Kung masasaktan man kayo, so be it. Pero I want you to have an open mind dito sa gagawin nating pagbibigay ng opinion at reaction. At wala na po akong magagawa kung sasama ang loob ninyo kay Simple Talkies dahil kayo po ay nasa kulto o whatever kulto ng magkabilang partido po kayo. No? So siguro kung kulto kayo eh wala na po akong magagawa diyan. Kung babatikos niyo man ako eh nasa sa inyo na 'yan. Ang sa akin po ay open mind tayo o oh, what is good, what is bad, no? Sa magkabilang kampo base dito sa ating panonoorin, no? So this is about 10 minutes video. I want you to, you no, know, listen to to the whole, no at kayo po, ano po ang inyong magiging reaction whether alam ko DDS kayo or loyalist kayo or maka Martin Ronaldes kayo I want you to give your take comment kayo diyan once we finish this video ito lang po yung portion no pinutol ko na po ito so sabay-sabay po nating panoorin mga kababayan We open today's session with a speech to be delivered by the speaker myself during this session November 6 So, my esteemed uh, colleagues in the House, we open today's session with excitement and anticipation for another period of robust deliberations that highlight the process of democratic legislation. We are back on track with our parliamentary duties, and as I recommended during my closing remarks before the adjournment five weeks ago, we return with revitalized and full of creative. Innovative energies as we again face the rigors of creating laws. I am filled with emotions primarily of pride and confidence for the list of achievements we have delivered in the name of progress, stability, and equality. These achievements include the approval of all 20 Ladakh priority measures three months ahead of schedule, the passage on third and final reading. Of the 2024 General Appropriations Bill in a timely and transparent manner, and the approval of 10 of the 17 measures identified by President Ferdinand R. Marcos Jr. in his State of the Nation address in July. All these are truly commendable for the institution where passions and power struggles permeate the complicated process of lawmaking. Our efforts did not go unrecognized, as evidenced by the fact that, according to the latest surveys by reputable polling groups, we received the highest performance rating of the third quarter of 2023. That's all about you, the House. i'm also elated to report that the most recent survey by octa research indicate we are on the right track in identifying and addressing the problems and issues that confront our kababayans in their daily lives. i share this honor with you, my dear colleagues, for even under the lofty demands placed upon us, we succeeded in fulfilling our legislative responsibilities in a noble, rules-governed and quality-oriented manner. Kung hindi dahil sa sipag at suporta ninyong lahat, hindi natin may babalik ang tiwala ng mamayan sa Kongreso. Ang mataas nagpakilala ng publiko sa inyong speaker at sa ating kapulungan ay bunga sa ating pagkakaisa at sama-samang pakikilos. Ito rin ay pagkilala na tama ang ating ginagawa sa institusyon nito. Mahirap man gawin ang ilang desisyon na ating hinaharap, napatunayan natin na nasa tamang panig tayo sa kaisaysayan. I would also like to express and reiterate our unwavering commitment to conduct our proceedings openly, that is, with transparency, and as your humble leader and servant, I am fully aware of the magnitude of dedication that each member presents to our nation and the Filipino people. Hence, I am prepared to stand before anyone and vehemently defend our actions and decisions, even in the face of issues that threaten our institution's integrity. We have consistently upheld the principles associated with democracy, representation, fairness, pluralism. And even dissent. As you are well aware of that, despite all the hard work we have done to accomplish the goals we have set, certain sectors or individuals with misplaced priorities choose to malign and tarnish the positive image of this very institution we labored hard to achieve. My fellow legislators, it is true that we, the members of this 300 plus strong chamber, compose a cluster of high minded individuals possessing a diversity of passionate views and different political perspectives. However, we remain steadfast as we set our differences aside and become fiercely united whenever the institution we courageously devote. Our efforts to, or any individual member of this chamber for that matter, is being threatened by opportunistic motives that aim to distract us from fulfilling our mandate. institution. <laughs> Hindi rin natin papayagan ang sinuman na pigilan tayo sa pagkampanan ng ating mandato sa ating mga kababayan. As a major part of this mandate is open to provide honest and credible public service, one aspect of which is exercising the power of the purse, a constitutional obligation that entails careful and judicious examination of the national expenditure program. That being said, The House of Representatives during the budget deliberations a few months ago did not miss a beat in dissecting and scrutinizing and deliberating every figure and item in the 2024 budget proposal. And we have an alert minority to thank for their doing their share of the spade work in digging into the finer details of the budget. The House was never lenient, nor did it favor anyone. The entire process was dedicated to uplifting the lives of our fellow citizens and staying true to the fundamental principles of the system of checks and balances in the government. personal dito trabaho lang. And as the Speaker, I am telling you in no uncertain terms that every centavo that was approved for spending under the 2024 national expenditure program will be judiciously spent let not our hard work be undermined by a dissatisfied few whose only intentions to sow divisiveness and instead let our output speak for our loyalty to our country the constitution and the entire filipino my dear colleagues our defense against those who endanger the integrity of the house of representatives is to fulfill our utmost priority which is to bring forth the most significant and responsive pieces of legislation by complementing the legislative agenda of the president we stay true to our sworn duty despite pressure from all fronts our most important clients the constituents we are duty bound to serve expect nothing less than the results founded on honesty Trustworthiness and moral uprightness, non negotiable demands that we must safeguard and deliver. Esteemed members of this chamber, since the moment I was elected as Speaker, it has always been this leadership's rallying point to pursue unity and ensure a fair and equitable distribution of government resources for the development of our regions regardless of political affiliations i emphasize then that politics of division has no place in this chamber this still holds to this day only now i reiterate this with a stronger resolve and greater conviction but let it be said never must we countenance or allow others not so likely minded individuals who choose to malign or put down the image of this institution and dictate the direction we must go i urge everyone to really rally behind our true moral compass the will of the filipino people tatayoko laban sa sino man. na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Eh, ako tayong lahat para sa kapanganan ng bayan. Let us focus on the task at hand when our goals are aligned. We could be an excellent force propelling our country into unbridled progress. Let us ensure that our actions will promote development in all spheres of both the government and society. I have faith in each and every one of you and together we will deliver. Maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. So yan po no mga kababayan no. Ang kanyang 10 minutes uh, speech no. At least kahit papaano in niya ang House of Representatives at ang taong bayan kung ano po yung kanilang stand no para po sa patuloy na pagbatikos ng mga yung mga sinasabi nilang lang mga ano na sila ngayon ah, sila na ang oposisyon at kasama na ang kanilang mga followers so siguro alam niyo naman na ah, kung sino ang mga yan no sinasabihan nga na ilabas nyo na kasi ang libro. So, paano ilalabas ang libro? No, ang komento ko lang. Paano ilalabas ang libro kung wala namang kautusan? So, para maging legal, mga kababayan, yung ninangaw-ngaw ng bagong oposisyon ngayon, yung mga, ewan ko kung anong tawag sa kanila kasi merong anti-Marcos, may dilaw, may pengs, eh ano tawag sa kanila hindi ko po alam eh ah, kayo po diyan ano ba tawag sa bagong opposition ngayon no yung mga nasa nation building saka yung alam niyo na kung sino kayo no sabi ko naman sa inyo kanina kung kayo po ay hindi open-minded dito sa ating opinion at reaction at kayo po ay talagang may ibang paninindigan eh pasensya na lang po no hindi naman sa binabatikos natin kayo nagiging gitna lang po tayo dito, no? At sabi ko nga, kahit papano nagbigay po ng assurance ang uh, speaker of the house, no? Ito lang po yung ginawang quote card ng inquirer.net doon sa parang isa sa mga buod ng kanyang sinabi. Ayan, no? Nagkakaiba man tayo ng pananaw at paniniwala, nagkakaisa tayong tumitindig kung inaatake ang ating institusyon hindi rin natin papayagan ang sinuman na pigilan tayo sa paggampan o pagganap iba po kasi tagalog nito na nahirapan siya eh, ng ating mandato sa ating mga kababayan tatayo ako yan po ang sabi ni speaker laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila titindig ako tayong lahat para sa kapakanan ng bayan o uh, as a leader no at least he's taking the point he's taking the lead talagang pinapakita niya give it to me instead yan sa mga representante kung may problema kayo sa House of Representatives sa akin kayo humarap ako ang kausapin niyo magbabalitaktakan tayo now doon po sa parte ng bagong oposisyon no sa pangunguna ng dating pangulong Duterte yung kanyang accusation that the House of Representatives is rotten bulok kurap, no pinalamon ng pera ni Speaker Martin Ano ba pinag-ugatan niyan? Kasi ang sabi ng inyong dating Pangulong Duterte ay hindi ginalang, hindi ni-respeto ang kanyang anak na ngayon ay current Vice President of the Philippines. Nabastusan po siya. No? He is speaking for her daughter. Doon niyang kinagagalit niya. Kaya doon nagsimula yan. At the same time, no, piling niya, nagkampihan ang mga ito, itong HOR, para hindi bigyan ng confidential funds ang BP at ang DepEd Secretary. So, wala talaga yung 650 million because with the leadership of this guy, nawala yung 650 million confidential fund. Kaya po, inulan siya ng inulan ng batikos kasi alam nyo naman, yung leader ng bagong oposisyon si dating pangulong Duterte. Marami pong following niya. Marami pong naniniwala pa diyan because they believe he is a good leader, he is a good tactician, a political wit or whatever have you. Di po ba? Pero ang tanong, do you have an evidence na itong House of representative na ito, no? eh rotten to the core. Meron ka bang ebidensya na pinalamon sila ng pera ng house speaker? Hindi. Toki, sa bibig lang niya naniniwala na kami. Sa mga binitawang salita ni Pangulong Duterte, naniniwala na kami. Yun po yung mga sabi ng kanilang mga followers. At the same time, ilabas daw ang libro ng MOOE. I-audit daw. No? Ilabas ang audit. Okay. Granting. Sige, may katwirang kayo. But the question is, meron ba kayong tamang legal position to do that? Mangingi, mangingi muna kayo ng kung saan man kayo pwedeng pumunta. No? O, ang iba sa inyo, sinasabi, nasa COA na. 'di ba? Yung sinasabing expenditures ng confidential pan ni BP Sara nasa COA na. O ganun din ang gawin natin sa inyo. Ba't di rin kayo pumunta ng COA? Ipa-explain ninyo sa COA. O di kaya pumunta kayo sa inyong congressman. Baka nandoon ang mga libro nila. Kung hindi kayo satisfied, ask for, punta kayo ng korte. Ask for a summon o what? The legalities hindi yung nag-aater kayo ng accusation. O nasaan ang ebidensya na pinalamon nga ni Speaker Martin ng pera ang mga congressman. At the same note, nandyan ang kanyang pangalawang anak na si Pulong Duterte. Sutibo so, ba? Hindi ba kayo naaawa kay Pulong? Basta maniwala na lang kayo dahil kay dating Pangulong Duterte? E papano yung anak? So lumamon din siya. Di corrupt din yung anak niya. O ba't di nyo batikusin niya? Ba't di niyo hanapin din yung libro nung kay pulong ng kanyang MOOE at kung magkano yung nilamon niyang pera galing kay speaker? So sa akin pong opinion, nararapat lang ito na bilang isang speaker of the house, bilang isang tinitingalang leader, leader ng mga representante e tumindig ka. Kaya sabi niya, eh, tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin. Di po ba? Tama naman eh. Kasi ang ginagawa ng bagong oposisyon is putting up a narrative. Paulit-ulit, paulit-ulit. Kasi they destroying the credibility of the House of Representatives. At they are destroying the credibility of the Speaker of the House because No, the way they look at it now in future siya ang may planong tumakbong presidente. Dahil na rin sa sinabi ng kanilang leader, the ambition. At kung matatandaan ninyo si B.P. Sara Duterte nagsalita rin, the word tambaloslos without referring to anyone. However, however yung mga followers niya. They alluded it to Speaker of the House. So, sinong unang nambastos? Di po ba? Sino ang unang hindi rumispeto? Kung yung allusion o yung reference mo nung unang mong sinabing statement and then preceded by your actions then that you quit the party, nandoon eh yung isipan ng mga followers mo, it's really pertain to Martin. Pero nung ginawa ng speaker, wala. Kasi sa tingin niya, hindi naman ako ang pinatutungkulo niya. Pinagbigyan kayo ng pinagbigyan, pinagbigyan kayo ng pinagbigyan. However, dinamay nyo na ang buong kongreso. And that's enough. Punong-puno na. Kaya ito, nung dumating yung second session, regular session ng 19th Congress, somebody have to stood up. Or somebody have to stand up against the bully. Because if you will not stand up against the bully, it will keep doing its bidding. Patuloy kang ibubuli niyan. Patuloy kang babatuhan ng mga naratiba na kung saan kalaunan malulubog ka na. Na hindi mo na kayang idepensa ang sarili mo. Because you were eaten by this malicious, no, baseless accusation. Lalo pag nalubog ka na. No, maski na saklolohan ka pa, yung daliri mo na lang ang nakalutang doon sa sa komunoy na pinaglubugan sa iyo. Kaya it's about time sa akin, no, that the speaker of the house spoke in front of the congress. Titindig siya. Magsabi niya, Okay. Ano na ta tayo? Uh, uh, let's do it. Come on. ba? Diba? Ganun na lang. Enough is enough. ba? Diba? Kung meron kayong ebidensya na may katiwalian ang buong kongreso, then so be it. Kasi sinabi niya, narinig nyo, every penny will spend judiciously. Ngayon, kung hindi kayo naniniwala, then, magkaroon kay ng legal basis. Hindi yung puro dak-dak lang. Di po ba? Hindi yung naniniwala kayo kaagad yan. Yes, pwede kayong maniwala, but kayo ang accuser. Di ba sabi nga nung mga lawyers, kung sino yung accuser, accuser siya ang maglabas ng ebidensya dun sa inaakusahan. O sana nasaan yung ebidensya na pinalamon ni Martin ang mga congressman ng pera. Nasaan yung ebidensya na rotten to the core ang House of Representatives? Nasaan yung ebidensya na sila ay graft and corrupt? Show us the proof. Show us the evidence. At kung meron kayong maipakita, no? all of them, the 300 plus members of this HOR, na tama ang auditing, ito ang sinabi ng COA, ganito, so be it. Babatikusin natin sila. However, it should be reciprocated. Kayo din na nag-akusa, dapat maglabas din kayo ng inyong mga numero. Kung si Martin, halukayin niya. O kung sino man dyan. Ito hamon natin dito sa mga House of Representatives. Kasi nagbigay sila ng House Resolution. Another topic yun mga kababayan. Kasi two parts po ito. Ang hamon ko sa inyo, Why not, as a whole, compel the former president to the Congress in aid of legislation na rin para sa inyo? Patawag nyo siya. No? As a resource person, show us the evidence. Sino sa amin sa palagay mo ang kurap, ang pinalamon ni Speaker? Kasi yung sinabi niyang words na yon it pertains to the whole House of Representatives. Even Sandro Marcos, even Lagman, even yung tatlong makabayan black, everybody, even Gloria Makapagal Arroyo. Lahat eh. Even yung anak niya. Wala siyang specific na tinukoy. Ang sabi niya, pinalamon kayo ng pera ni Romualdez. O ngayon, kayo kongreso dyan. Patawag niyo siya compel him, summon him to the House of Representatives. Ituro mo, point mo, sino sa amin ang lumamon ng pera na binigay ni Martin. Nasa ang ebidensya. Yan. Di po ba? Now, kung talagang wala kayong katiwalean dyan, no? prepare. Prepare nyo yung books ninyo once there is a legality or a summon to show it to the public. Yun lang. Di po ba? At least ito, mga kababayan, mababatikos at mababatikos dito ang speaker. Meron dyan na sinasabing, o oh, yan, no? naghahanda na ng speech para sa kanyang 2028 election. Kumakandidato na. No? Parang presidensyable na. Yun. Di ba? So, antayin nyo lang. O, oh, eto pang ginawa niya, mga kababayan. Aside from that, no isang update lang po sa inyo. Ito, may ginawa silang programa, no? Sa Abante Tunay to, card program ni Larga. Bigas, cash ayuda, pinamudmod. No? Inulunsad ng Camera de Representantes at DSWD ang isang programa kung saan bi binibigyan ng bigas at pera ang mga mahirap na benepisyaryo. Oh. So ano ang pinagkaiba nito sa Portis at saka doon sa mga yung yung ano ba ang tawag doon? Yung bagong gawa ni Pangulo sa DSWD din, yung may card na may specific amount, parang week, no? So, magjajay ba ito? Ang sabi na, hindi naman. Tulong lang para sa mga mahihirap, no? Makasaysayan po ang araw na ito, hindi lamang dito sa Laguna, kundi maging sa buong Metro Manila. Ano ba yung card na yan? Cash and rice distribution. Diba? Natugon ng camera sa Kamara sa hamon ni Pangulong Ferdinand Marcos na tulungan ang mga mahihirap na makakuha ng dekalidad na bigas. oh kasi yung isa, kalimutan ko yung programa na yun, yung My Card, no? Kuha sila ng mga pagkain no sa ano sa designated na grocery stores may specific amount yung card na yon. Ito bigas at ano cash. O oh, galing yan sa House of Representatives sasabihin ng iba dyan, eh ano lang yan eh, pangangampanya yan eh, pagpapalakas ni Romualdez. Sa aking opinion, I don't care what his intention in the future. Right now, itong programa na ito, kung makakatulong sa ating mga deserving, nangangailangang mga kapwa Pilipino, so be it. At least nakikita nyo sa ang ginagastos ang pera ninyo. ba? Diba? Hindi lang yung nilagay dyan sa billboard, this is where your taxes are being spent. Pero sa katunayan, hindi naman talaga na i-spend. At least eto may action. Di po ba? Eh kayo, may action ba? Di po ba? Kaya nga sabi nyo, di ba? Action speaks louder than words. O eto. May ginagawa. Tatrabaho. Ang inyong BP nagtatrabaho. So what's the problem? Bakit? Tanungin nyo. Bakit naglabas ng ganong salita ang leader ng bagong oposisyon? Di po ba? Masakit po yan. Sa inyo sabihin yan. Pinalamon nyo ng pera, ibig sabihin, nagnakaw ka ng pera sa kaban ng bayan para ipangsuhol sa mga kapwa mo kongrehista? Ngayon, tanong may ebidensya ba kayo? Kung may ebidensya kayo, din pumunta kayo sa legal forum. Di po ba? Hindi yung sa social media. Trial by media tayo, mga kababayan. Eh. No? Ayan, e dami nilang media. Dami nilang attack dogs dyan. No? Yan lang masasabi natin. At least sa akin, nag-usap-usap na to. Do you have to, you have to protect the house kasi we are being under attack from the new opposition led by your former president, Rodrigo Roa Duterte. Di po ba? Tama, mali. At kung tutusin mga kababayan, isa sa mga nakikita natin na ano dyan, bakit ginagawayan ng pangulong, dating pangulong Duterte, e, eh, parang sabi po kasi ni Senator Bato, kating, kating na siya na bumalik sa politika. Mukha pong tatakbo siya for the 2025 national election. Di po ba? Oh. Eh, nabasa ko po yun. No? Isa pa sa mga sinabi ni, ano, ni ito, sabi ni Bato, gusto niya ng aksyon. Rodi de Torte, cool to running for senator. Ayan. Lumabas din ng katotohanan. Di ba ang sabi niya dati dun sa show niya, retard na siya. Maski na nga barangay tanod o barangay kapitan, di niya tatakbuhan, retired na siya. So do you think, is it right pa na tumakbo ang dating pangulo with his age? Di po ba? O, ano ang sabi ni Speaker? Trabaho lang. Walang personalan. Eh kaso po, may namimersonal eh. <laughs> Ika nga, you cannot please everybody. Ganon din po sa mga nanonood ng video ni Simply Talkies Blanc. I cannot please everybody. Di po ba, hindi lahat maniniwala sayo. Hindi lahat aayon ah, sa mga sinasabi mo o sa mga ginagawa mo. There will always be naysayers. There will be people who are pessimistic, negative. Kasi may kanya-kanya tayong opinion at posisyon. no? Sa akin po, no? Sa aking opinion at reaction, itong ginawa ni Speaker Martin Romualdez is a very good one. It is about time, the right time. Eto na pag-usap-usapan na nila yan. How many weeks silang wala, walang session? It has been siguro na pag-usapan na to ng mga leaders, no? Kinonsulta nilang speaker. You have to give a statement. Just to make sure that this house will not crumble, will not succumb to the pressure of this new opposition. It is being under attack left and right, top, bottom, middle, right, or middle, left, no? Kahit sa ang angulo tignan, may mga ko. so you have to defend it. O as a leader, as their general, he have to do something. Ganon din kayo. Si dating Pangulong Duterte, dinedepensa niya ang anak niya, but the problem is, yung anak mo holds the second highest position in the land. She's an adult. She's a grown-up, mature woman. Do you think she cannot handle her own battle? Eh, di ba namimisik, namimisikal nga siya. <laughs> At ang talas ng bibig niya. Meaning he, he, she cannot even depend herself to the likes of this makabayang black? Eh, ano siya? If you are always there, no? To be the pace no in times yung mga kids mo ay in ano ganyan they cannot even fight their own battle eh ano ka di po ba are you spoiling them you think maisisave mo ma madadagdagan mo ang popularity ng anak mo because of that probably yes doon sa mga followers ninyo sa mga supporters ninyo however look at the survey if you don't really believe on the survey. But the numbers will tell you. Di po ba mga kababayan? O. Oh, yan ang ano dyan. Yan ang masakit. No? At least kahit papano, nagbigay ng salita ang Speaker of the House. Titindig siya, tatayo siya, ididepensa niya ang representante. Yan lang po. Kayo po mga kababayan, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.